Sinelebrara ni Police Superintendent Medardo de Guzman iti aldaw ti pannakayanak na ken di tanapay nga inggidan iti pinagretiro na akas maysa nga pulis. Dimmalo dagiti nangangatong opisyal iti naduma-duma nga ili daytoy apasken. Ni de Guzman ket nagserbi iti siyam nga bulan akas Chief of Police iti syudad iti Bigan. Ti pinakipatpatag iti press corps kanya na. Naragsak isuna ditoy syudad iti Bigan. Ti nakapalpas ti pagka-opisyal na akas pulis. I am very happy. Kung baga sa nag-aaral ka ng kolehiyo o sa graduate school, at least nag-graduate ko na yung compulsory age retirement, which is at the age of 56. Ado ti saan na nga malipatan tinasaong opisyal, iti pagkapulis na gapwanan tanaduma-duma nga parte iti Pilipinas, ti naka-assignan na. No maipanggetmet iti PNP Bigan, naragsak tamayat iti tunos ti maysa ken maysa dagiti pulis nga idadauluan na. Ken nang tedmet ti pambagbaga kadakwada. Message ko sa kanila, lalong-lalo na sa mga bata at sa mga opisyal na yan, kaya magrespetuhan lang bawat isa. Kailangan ng cooperation, kailangan ng unity, kailangan ng solidarity, bawat isa't isa, para maipagpatuloy natin ang mission ng PNP dito sa Bigan City, yung maging credible at acceptable sa community ang kredibilidad ng PNP. Dakkelmet iti yaman iti opisyal ken ti ina iti syudad iti Bigan ani Honorable Eva Marie Singson Medina. Kapuanan ta iso na ti pinili na nga mangidaulo iti syudad a masakupan na. Salamat dito sa huling pagsiservisyo ko dito sa Bigan City Police Station. At natapos ko yung siyam na buwan pagsiservisyo ko dito na mag-graceful exit ako na walang comment o ano na aking hinarap dito. Kagalang-galang na mayor at ako naman ang napili niya sa huling pagsiservisyo ko sa PNP. At natapos ko rin dito sa Bigan for about 9 months na maganda ang working relationship with the local government units, all-out support ang suportan nila sa akin. May palagip nga nagserbi ni Police Superintendent Medardo de Guzman iti 37 nga tawen akas pulis. Ken aginggana ita, awan pa'y tinaybaga no sino timang sukat iti nadakamat nga opisyal. My last parting words is ako buong pusong nagpapasalamat sa mga kasamahan ko dito sa Bigan Police Station, sa local chief executive na tinanungan ni ating mayor, si Mayor Eva Marie Singson Medina, at binigyan para ako ng chance ko na magserbisyo sa huling araw ng aking pagsiservisyo sa PNP. Maraming salamat po at thank you very much sa mga nakasama ko dito sa Bigan City. Para iti press corps, Ryan Pardo.